edit si Kurt yan mamaya. Ha? Sawa ka i-edit si Kurt dyan. Ano? Sawa ka i-edit. Ah, oras niya. Para may matagal lang walang tao. Last year pa lang, 8. Last year pa lang, 8. Ha? Kaya dito na lang ay. Wala? Diba? Ang tagal na sila doon, di ba? Jojo? Mga iba sa mga dito. Family niya. Saka dito pa rin yung nakalala. Sino? Family niya. Sila apat? Hindi, pamilya daw. Pamilya di ba? Oo. Ano pa kami ba?
Yan, nasa 3. 70% na ang ating accomplishment. Linis, oh. Tara na. Andito na. Binitbit ko na rito. Break time na. Kain muna po kami. Yan, ito na lang ang aming tirahin. Kunti lang. Na lang, mga isang oras na lang to. Isang oras na lang tira dyan. Yan pa sa gilid din. Hindi, konti na lang yun. Yun, kalahating oras. Konti na lang. Konti hagod na lang dito eh. Yan o. May tubig yan o. Yan, ito na lang. At tapos na kami. Okay, kakain muna kami. Babalik kami.